Yo, what is up? It's your boy, Ellio's in the house, yo. Let's go. Hold up. Yo, what's up again? Balik-balik. Guys, no? Kung na po ko iligo. So guys, dito si Bamboo. Bamboo! Gabi basahin mo yung idol, no? Di jud ka kapugong, no? Kasi gabi lang ko, wa jud kapugong mga tao. Mga bugok, mga tanga. Wa jud kapugong. Karon Karong adlaw. So karon jud guys, no. Ako la i-share gabi yon sinitabo guys, no. Bis excited na ka. Boring lang jud, no. Na-boring siya kay dugi kay kasugod, gahi yung mga ulo nga mga idol ni Bamboo. Idol ni Bamboo, gahi ulo nga dili dagay dito sa sound dapit sa tigkuan sa sound system. Once again, ako ihangyo yun ang tao na hindi lang yun mag-alibulismo. Ay kapag sa and alone o palibot na sa tulang tulong. Hindi ko sa lahat ng bitagaan o signal o start from Mga bugok, mga tanga. Dayon dili pa adto on dool dapit sa stage pero nangatkat din sila, no? So montage ako kaljot guys, no. Here we go. Kumakabay sa dilim. Bisaya naisip ko nung umalis na lang dito. Lipunan ng lahat, lumipad, lumayo. Tupad sa langit, tumawag magalit. Alam naman natin kung sino ang puso. Sa bawat sumakang alam, singil ko ang piso. Sa bawat lumulong ang luha, alay ko'y lunggo. May kasama ka, kapatid, kaibigan. Kaya't ako'y magpipiliga, may pag-asa. Mga bugok, mga tanga. Oh. Mora to guys, no. Mora to akong gi-share. Gi-share lang ko unsa nahitabo gabi eh. Nice din siya, no. Ay dula siya. Sinong sawa, sinong galit, suruy. So guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe. Hit that button, like and share. Comment na lang sa inyong sulti and i-ring ang bell. So, peace! Yo!